Ikaw, ito na lang. Salamat sila. Makatik, nawala na. Inig 7. Saan ako magawa? Yun ba yun? Inig 7. Ano ako, boss? Sige. Tayo mo sa akin, ha? Ito, bawat andar mo nito, matras na agad to, pag tinagat to, wala na yung dating minsan ba? Dun pa? Kahit diretso na tayo. Dati minsan may kapit, minsan wala. Tsaka yung nalagitik na parang bakal, wala na yan, wala na yan. Sa akin. Dati, bibili ako ng uwi ng Pampanga eh. Yan, pwede mo na isubok yan, o. Doon pa, no? Sige, doon sa may ano. Doon tayo umikot doon sa may Kapitolyo, ano, yung City Hall. Kahit bumalik lang tayo rito, balik na lang tayo, moderate lang ano, mas ano to. Ikot na lang tayong Kawi, tapos tayo ano, yung City Hall. Ang hatak. Punta sa Taimix. Gumanda na. Ang mangyayari dito, kahit sa gas, mararamdaman mo din siguro na maganda. Yes, magtitipid ka ng konti. Kasi, yun, ayun, maganda na yung kapit yan. Hindi na sabi mo na delay siya. Singaw. Malaki na kasi mga clearance kaya naano na yun. Hindi ko din agad yan. Pwede. Hindi ko lang alam to kung paikot tong kalsada na to. Wala. Parking na. Okay, right ka nga. Baka paikot ng circle lang yata te. Balik na lang. Traffic naman sa looban eh. Pa-GR cleaning mo muna sir, baka tumako para kondisyon yung makina mo. Baka marami ng carbon niya. Mga carbon deposits. Yung kasabay nito ng kinis, kasama yung GR nito eh. Ayan. Bagong ano lang din? Ay, bago lang. Wala pa siyang taon eh. Pero siyempre sa gamit din kasi. Hindi, ano ko na lang din kasi papalitan ko nga naman ng bagyo. Isama ko na doon. Pabili na rin. May matulin dito sana. Matulin. Ayun, may tumawid na tao. Libre na tayo. Solid na yan eh. Bawat pag inapaang ganun talaga. Kala ko nga dun sa transmission din, yung pala wala naman. Wala yung transmission fluid na yun. Wala sa fluid yun, sa loob talaga yun. Yan, pwede mo ipasubok yan doon sa mong kasamahan mo na. Hindi na yun. Iwan ko pagka yung isa kasi sa katagal-tagal tayo, sabi meron doon banda Mateo. Yun, yun din ba yun? Sa amin din yun. Meron din silang Aguinaldo Highway. Sa amin din yun. Minsan makita ko lang din kasi po, nalahanan ko. Kanya road test nyo naman ito, di ba? Opo. Ganda ng performance ito. Sabi ko nga na, kapit na nila yun. Yung ano lang, yung siyempre yung gulong kasi hindi siya gaya ng standard, yung ano niya, yung stock na gulong. Naka-off-road kasi ito eh. Kaya ramdam mo yung parang mapalag ng konti. Patinasan pa. Oo, tinaas. Yun lang yung stock siya na ganun. Pinaka-turbo eh. Tama. Turing sana talaga.
ayaw pa ito ng Pampanga, sir. Abot pa akong Pangasinan nito, Laguna. Kasi nga, ano nga yung, pagka wala akong ano, nag-outdoor kasi ako, camping. Kaya gamit na gamit to. Kaya pala. Tapos komportable kasi ako kahit pang trabaho eh. Komportable ako eh. Kasi pag Manila, grabe naman sa traffic. Malaki siya pero komportable ako matik eh. Maluwan talaga pag matik ka. Lalo ngayon, naayos na yung transmission. Relax ka na dyan. Eh sabi ko nga, Saka mataas, kaya para kang ano yan. isa ka ba lagi nag-uulan doon? Oo. Kaya kailangan talaga. Kunting ano lang sa Manila, ulan ako. Wala na. Ito, wala kang pangambang ito. Kotse, patay ka ron. Kotse lubog na, pero ikaw, hindi pa. Hindi pa nasa ayod yung flooring yung skateboard mo. Okay. Full stop ka muna dyan, sir. Full stop ka lang, tapakan mo ng tren.